Certified Public Accountant na si Shena, ang dalagang kabalen na tubong Florida Blanca, misyong makatulong sa pamilya at ngayong ganap na siyang accountant, abot kamay na niyang maiahon sa hirap ang kanyang mama at papa. Challenges po siguro is financial po talaga kasi after graduation, I graduated last year and then I decided to work muna instead of taking the board exam. Bukod sa husay sa akademya at pagpupursige, may mga umagapay sa dalaga tungo sa kanyang tagumpay sa buhay. Noong estudyante pa kasi si Shena, naging scholar din siya ng Kapitolyo. Ngayon, kabilang na siya sa higit 100 kabalen board passers na binigyan ng tulong pinansyal ng Kapitolyo. Ang mga Kapampangan professionals na pumasa sa iba't ibang licensure examinations nahatira ng ayuda sa pamamagitan ng programa ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Isa-isang binati ni Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilian Nanay Pineda ang mga passers na nag-set siya sa Brenziguao Convention Center. Ayon kay Gov Delta, nagsisilbi silang inspirasyon sa kanilang mga kapwa Kapampangan para umasenso sa buhay. So na, graduate na kayo. Ito na kayong title. First thing na pakisabi ni Swerte kayo ng JU, may scholar kayo mo dyan na itong karing kapatid yun, kamagana ko nun eh. At yun naman yan na, para lalo pang kakalimbles niyo at makayabay kayo karit ang programa ng probinsya na dakal ka mga papayarin anak. Okay? Bawat board passer ay nakatanggap ng tulong pinansyal na hindi bababa sa 10,000 pesos. Kaya naman sina Shena at ang mga kasama niyang board passers, lubos na nagpapasalamat sa Kapitolyo. To Gov Delta Pineda and Nanay Lilia Pineda po, super thankful po ako as a scholar nyo from yun nga senior high school until college. Super laking tulong po financially talaga sa family din kasi we were really thriving talaga dun sa financial aspect ng buhay, and super grateful po na up until now I get to have this scholar like assistance after passing the boards. Thank you po. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton.